The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad dati niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ama mula sa Del Gallego, Camarines Sur ang nanawagan ng tulong sa ating programa para magpatingnan or mapatingnan ang malaking sugat sa kanyang likod. Dahil daw kasi sa layo ng ospital mula sa kanilang bahay ay hindi raw niya ito magawang mapasuri sa doktor. Makakausap natin ngayon mismo si Tatay Canuto Rafa Carable. Magandang hapon po sa inyo, Tatay. Tatay, magandang hapon. Magandang hapon din po. Apo. Tay, kumusta po kayo ngayon? Ano po yung nararamdaman po ninyo, Tay? Na ano po, nanginimi po yung aking kasaliyo po ako. So, yung nararamdaman nyo po, more on sakit sa paa. Opo. Opo. Kailan pa po itong sugat nyo, Tay? Sugat sa paa. Opo. Kailan pa Wala po? mo na po. Ano po? Nagiging na po. Sa likod. Opo, maigin na po siya. Okay. So, ano po itong sugat mo sa likod, Tatay? Kasi nababanggit nyo, yung paa nyo po sumasakit. Pero meron din po kayong Opo. iniindang sakit sa may parte ng likod po ninyo. Yung ano nga po, yung sugat po sa likod, yung pigsaman lang po yun. Ah, yung sa likod nyo po, pigsa lang. Pero ang iniindang nyo Pigsang po malaki talagang po. napakasakit, yung sa may paa. Opo. Okay. So ano nangyari po ditong sakit niyo po diyan sa may paa? Ano po yung pinagmulan niyan? Bakit nagkaroon po kayo ng pananakit sa paa? Gawa po nung ano po, sa diabetes daw po ito. Ah, komplikasyon din po at dahil po sa kayo po ay diabetic, lumala po itong sugat po ninyo. O, maigin man na po. Ano po, Tay? Maigin man na po yung sugat. Maigi na, magaling na yung sugat. Opo. Opo. So meron ka na lang pong iniinda dyan sa may parte ng paa mo. Wala na po. Nahihilo ako sa inyo, Tay. Tay, medyo nahihilo lang po ako. Masakit yung paa nyo, pero humilom na po yung sugat nyo. Wala na po kayong sakit sa likod dahil pigsa lang yon. So ano po yung problema, Tay? Bakit po kayo lumapit sa Ako Bicol Party List, Ako Bicol Tabang Ora mismo? Ano po yung may tutulong namin, Tay? Yung ano lang po, yung sa diabetes lang po. Ah, okay. Sa pagiging diabetic, yung sakit nyo pong diabetes, yan po yung pinoproblema po ninyo, Tay, hanggang sa ngayon. Opo. Okay. So ano po yung may tutulong namin, Tay? Gusto nyo pong mapatingnan po namin kayo sa doktor? Kahit lang po, ano po, gamot po.
Opo, gamot. So, hindi po tayo pwede Opo. mag-issue ng gamot na hindi po kayo dumadaan sa check-up. Opo. Okay, so yun ang gusto nyo po tayo, ano, para po malaman natin kung ano po talaga yung dapat na gamot na dapat nyo pong i-intake. Ipapacheck up po namin kayo tayo, ano po? Opo. Okay, makinig po kayo tayo para ora mismong pagtugon po sa inyong pangangailangan. Makakausap po natin ang pinakamasipag na coordinator dyan po sa Camarines Sur, si Sir Gerson Alvarez. Sir Gerson, magandang hapon. Magandang hapon naman po, Ma'am Rimmer. Okay, Sir Gerson, eto po si tatay, nangangailangan po ng tulong na mapatingnan po muna siya sa doktor para naman ay yung iinumin niya pong gamot ay tumpak po at yun ang dapat po para gumaling na po siya sa kanyang sakit na diabetes. Matutulungan po ba natin siya, Sir Gerson? Apo, matutulungan po siya ng ako Bicol kasama po ang action ko ora mismo na kukunin po siya doon sa Saan kukunin? Nawala si Gerson, action ko ora mismo. Gerson! Nawala. So ang pinaka-importante nito, tatay, napakinggan niyo po si Sir Gerson. Tay. Opo. Apo, napakinggan niyo po. Desidido po at gustong-gusto po ng Ako Bicol na tumulong po sa ating mga kababayan. So, magpapadala po kami ng team dyan, tatay, ano, para kayo po ay masundo at kayo po ay madala po sa doktor. Opo. Okay, so, okay na ba tayo? Yung iyong problema po, nasagot na po ba ng Ako Bicol? Tay! Opo. Okay, so okay na, no? Malinaw naman yung sinabi ni Sir Gerson na tutulungan itong si tatay at siya mismo ang pupunta doon sa bahay ni tatay para sunduin. Maraming salamat, Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Samantala mga ka-aksyon, mula sa ating satellite office sa Caloocan City, makakausap naman natin si Sir Rudy Vizcaya, ang isa pang masipag na coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Magandang hapon, Ka Rudy! Hello! Wala. Hello, Tay! Wala. Hello, Sir Rudy! Hello, magandang mga kumpulan sa inyo. Ayun! Sa Bicolan. Dapat listo lagi sa pagtawag, Ka Rudy, ano, kasi listo sa chicks. Ayaw nga kasi alam ko naman, marami tayong mga kababayan na humingi sa atin ng mga tulong sa Bicol Party List. Okay, Kaya very ito good. na naman tayo ngayon. Very good ka. Barangay 175 upang tumulong sa ating mga kababayan dito. Okay, kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Shirley Maestro Labo. Personal na siyang dumulog para humingi ng tulong sa 7 chemotherapy session na kakailanganin niya para sa gamutan nito sa sakit niya na breast cancer. Magandang hapon sa iyo, Shirley. Magandang hapon po. Opo, Nanay Shirley, kumusta po? Ano po yung kalagayan niyo ngayon? Medyo ano lang po, at hihina ng konti po. Opo. So, Nay, ano po itong stage na? Ito pong sakit ng breast cancer. Opo, breast cancer po. Opo, anong stage na po, Nay? Stage 3 po. Stage 3. Opo. Dati na po ba kayong naoperahan? Or ito po? Biopsy po. Ano po? Biopsy po at saka na-opera na po ako ng Okay. left po. Naoperahan na po kayo, Nay. So, kumusta po yung kakatapos pa lang na operasyon? Meron po bang development po sa inyo or nag-recurrent po itong sakit nyo po sa inyong pong dibdib? Wala po. Pagkatapos po ng operasyon ay papakemo na po ako. Tapos ngayon po, kailangan ko na po yung makemo ako dahil may bukol po ulit na tumubo po sa aking breast. Opo. So, ang advice po sa inyo ng doktor, kailangan nyo pong sumailalim ng chemotherapy. Opo. Opo. Ano po yung trabaho nyo po, Nanay, bago pa man po kayo nagkaroon ng sakit? Dati po nasa munisipyo po ako sa LGU sa Bulacan. Hindi na ako nakakapagtrabaho, hindi na ako nakakapasok dahil na ako sa aking kalagayan. Opo. Meron na po kayong asawa at anak? Po? Meron na po kayong asawa at anak. Yun pong nakikita namin sa picture, yun po yung anak at asawa nyo po.
Opo, yun po yung aking partner po. Opo, ano po yung Ito trabaho po ni akong, Mr.? LGBT president ng Bulacan po. Eto pong kasama mo ay partner nyo po ngayon at isa po siyang Opo, miyembro ng partner. LGBTQ. Opo. Taga Eastern Samar po kami. Opo. Na yung anak, iyan pong sa gitna, anak nyo po. Opo, opo. O, kumusta naman po? Yung tatay niya, nagpapadala naman po ng sustento. Wala po, negative po. Mula pa nung itilang yung bata, wala po. Walang sustento. Bakit? Bakit po? Wala po kayong contact sa tatay o talagang ayaw po magbigay ng sustento ng tatay? Gusto nga po namin, masustentuhan po siya. Kaso, lalo na ngayon nag-aaral po. Gusto naman niya sa kanya yung bata. Ayaw naman ng ina. Hindi po pwede na sa tatay kasi ayon po sa batas, pag hindi po sila kasal, yung bata po ay sa nanay. Opo. Kaya nga po, sana matulungan din kami na mag-sustento yung ama. Sige po. Anyway, yan pong concern po ninyo patungkol po sa sustento ay sige po, ay tututukan din po natin yan, ano? Lalo na ngayon pong meron na po kayong sakit, kailangan talagang masustentuhan yung bata. Lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan niyo po? Ano po? Opo, naandyan po kayo sa Ako Bicol. Katabi niyo po si Sir Rudy. Yes po, andito po kami. Opo. Andito po ako. Sabihin mo na po kay Ka Rudy, ano po yung kailangan niyo po? Yan, mag-usap kayong dalawa. Ano yung gusto mong sabihin kay Ka Rudy? Hello. Yun. Ito nga po, kanina, itong kababayan natin sa Bulacan, ay lumapit ka na sa ating tanggapan dito sa Barangay 175, sa North Caloocan. Ito po ay kaninang maga pa siya dito kanina upang pumila po siya rito. Ito nga po ay naglakas loob din na lumapit sa atin at kinausap yung ating mga staff na kung sino yung dapat kausapin. Ayun nga po ako nakausap niya na maayos at pinakita niya kagad sa akin yung kanyang mga dokumento at siya pala ay may sakit na breast cancer. Opo. Ito po yung operan, stage 3 ang ano niya. Kaya ako naman po ay dali-daling tumawag sa ating buting Congressman Saldico at Congressman Jill Bongalon upang matulungan itong ating kababayan na taga Bulacan. Sa madaling salita, nag-response kagad ang ating buting Congressman Saldico na pagkalubang ko ng 100,000 para sa kanyang operasyon sa kanyang ospital. Sa makatuwid po, ay paggawa ko na kagad ang kanyang guarantee letter. Ito na po ang kanyang guarantee letter. Ayun, handa na at ibinigay na sa iyo ni Ka Rudy yung guarantee letter na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. So ano yung masasabi niyo po sa tulong na ibinigay po sa inyo ni Ka Rudy at ng Ako Bicol Party List? Ako, nagpapasalamat po ako sa Diyos una sa lahat at ginamit po ang ating Congressman Saldico para Congressman Saldico at saka Congressman Jill Bongalon. At saka siyempre kay Sir Rudy Vizcaya, maraming salamat po. At ang ating party list na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po sa malaking tulong po ito para sa aking session po para sa aking chemotherapy. Opo. Maraming salamat po sa Diyos at sa higit sa lahat sa inyo po na tumutulong. Sana ipagpatuloy po ang pagtulong. Maraming salamat. Marami pa po kayong matulungan. Opo. So yan po, magagamit nyo po yan sa 7 sesyon na kakailanganin nyo pong pagdaanan na chemotherapy. Maraming salamat po sa inyo at pagaling po kayo. Maraming salamat din po sa inyo, ma'am, at sa lahat. Sa inyo po na Ako Bicol Party List Tabang Ora mismo. Thank you so much for everybody. Salamat po sa inyo. Opo, yan ang walang sawang at walang humpay na pasasalamat ni Nanay Shirley sa tulong ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat sa Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang bagong panganak na may sakit ating tutulungan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo.
Maray na aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, balikan muli natin ang satellite office sa Caloocan City. Makakausap natin muli si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List National Capital Region Coordinator. Magandang hapon, Sir Rudy, sa muli. Magandang hapon po muli dyan sa inyo po. Kasama mo ngayon si Jean Karen Ong at ang kanyang hinaing ay ang kanyang bagong panganak na sanggol na sa ngayon ay umaasa lamang sa oxygen tank. Magandang hapon po, Nanay Jean. Magandang hapon po. Opo, Nanay Jean, kumusta po itong lagay po ng anak po ninyo? Po? Kumusta po yung lagay po ng anak po ninyo, Nay? Sa ngayon po, okay naman po. Okay naman po, pero Opo, ang hindi pero okay, kailangan na din po kasi niya maoperahan. Opo, pero ang hindi okay dahil umaasa po siya sa oxygen Sa tank. oxygen po. Opo. Okay. Bakit po, Nay? Bakit po simula po nung pinanganak po ba ninyo, kailangan na po talaga niyang umasa sa oxygen? Hindi naman po. Kaso po kasi habang lumalaki po siya, parang lumalala po yung condition po niya. Kaya po ngayon po, naka-oxygen po siya. Opo. Ano raw po ba yung ang diagnosis ng doktor? Bakit po ganito daw yung sitwasyon ng anak po ninyo? Meron po siyang congenital heart disease po. Congenital heart disease. Opo. Opo. Tanong ko lang na yan, no? Sa pagkakaalam po ninyo, bakit meron pong ganitong uri ng sakit yung anak ninyo? Kumusta po nung pinagbubuntis niyo po ba siya? Nagkaroon po kayo ng malalang sakit? Or sa lahi po ninyo or sa asawa po ninyong side? Po, sa totoo lang po, wala din po kami idea kung bakit po sa may ganon. Opo. Ilan po yung anak nyo, Nay? Wala, po, first baby ko po. First baby, opo. So, kumusta po yung kayong mag-asawa, Nay? Dahil syempre first baby, tapos ganito po yung sitwasyon ng anak po ninyo. Sa ngayon po, hirap po. Po kasi, syempre kailangan ko din po maglakad-lakad para po makalitom ng malaking halaga. Opo. Na paano yan, Nay? Pag naghahanap po kayo ng pera na may makatulong po sa inyo, sino po yung naiiwan nyo kay baby? Yung asawa ko po, siya po yung nagbabantay po sa baby. Tapos ako naman po yung mga naglalakad-lakad na mga kailangan po. Salitan po kayo sa pagbantay? Opo. Opo. Ano po yung trabaho ni Mister? Sa ngayon po, wala po. Wala. Kayo po? Wala din po, hindi po makapaghanap buhay. Wala din. So paano yan? Paano nyo po natutustusan yung pangangailangan po ng anak po ninyo? At kayo din po, syempre, meron din po kayong mga pangunahing pangangailangan. Saan po kayo kumukuha? Yung mother ko po, siya po yung tumutulong sa amin. So pansamantala, umaasa po muna kayo sa magulang po ninyo. Opo. Opo. So napadpad po kayo dyan kay Ka Rudy. Ano po yung nais nyo pong hilingin na tulong na maaari pong mapagbigyan ng Ako Bicol Party List? Po kasi, madami po ako naririnig na madami na nga daw pong natulungan ng Ako Bicol. So nagsabi po sila sa akin na itry ko nga daw pong lumapit dito. Ayun. Kaya po, kahit po medyo malayo po ako, talagang sinadya ko pong pumunta dito. So marami na pong nagpagsabi sa inyo na talagang tumutulong yung Ako Bicol Party List. Opo. Opo, dahil dyan, kaya po kayo napadpad dyan, hindi po kayo nagdalawang isip, ano po? Opo. Alamin po natin, Nanay, kay Ka Rudy, kung matutulungan po ba kayo ng Ako Bicol Party List sa inyo pong kahilingan. Ka Rudy? Sige po. Ka Rudy?
Ito nga, katulad din ng isa, problema rin to sa heart center din. Ito'y bata. Kaya, awang-awa ang ating buting congressman dito sa batang to. Opo. At pinakalubang kakad sa ng 100K. Another 100,000. Paggamutan at pinagawa ko kagad ang kanyang guarantee letter. Tinapong kanyang guarantee letter. Opo. So 100,000 worth of guarantee letter ang matatanggap ni Nanay Jean para naman sa pagpapagamot ng kanyang anak. Opo, ito na po. Pinakalubang kagad ng ating Congressman Saldico. Yung kanyang anak para makapag-procure na heart center. 100,000. Ayan, kailan niya pa ilang mahawakan yung guarantee letter na yan, Ka Rudy? Ito na po, hawak-hawak ng kanyang guarantee letter at mamaya. Ayan. Pwede na yung daling kagad sa heart center. Nanay Jean, yan yung sinasabing ora mismong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Hawak niyo na po yung guarantee letter, Nanay Jean. Opo, maraming salamat po. Opo, ano po yung pakiramdam nyo ngayon po na yung paglapit nyo po sa Ako Bicol Party List ay hindi po kayo nabigo at tama po yung mga sinabi or mga narinig nyo po patungkol sa Ako Bicol Party List? Sobrang saya po, Aswin. Kasi first time ko lang po talaga maglakad ng mga ganito. Kaya po hindi ko din po ina-expect na ganito po kalaki yung makukuha ko. Kasi kadalasan po, yung iba pong naupo ako, hindi naman po inaabot po ng ganito. Kaya po sobrang laking tulong po nito sa anak ko. Maraming salamat po sa lahat po ng bumubuo ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Lalong-lalo na po kala Congressman Saldico, Congressman Bill Bungalo, Sir Rudy Vizcaya po. Opo. Nanay Jean, ganyan po tumulong ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico sa ating mga kababayan, yung talagang makakatulong po at hindi na mamroblema ang ating mga kababayan. Kaya tama po yung nalapitan yung party list, katulong na, kakampi pa, Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Nanay Jean at sa Rudy Vizcaya. Opo, maraming salamat po, ma'am. Opo, mabuhay po kayo at dagdagan po natin ang panalangin na tuluyan ng gumaling po ang inyong pong anak, Nanay Jean. Salamat po. Sana po pagpalain pa po kayo ng Diyos para mas marami pa po kayong matulungan. Maraming salamat, Nanay Jean at Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator sa National Capital Region ng Ako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, ilang araw na lang, Pasko na. 42 days na lang, mga ka-aksyon. Merry Christmas po sa inyong lahat. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal.
Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay